Piste, ang hina ng Paris ko ngayon. Kulang ang binta. Oy, madam. Oy, Paris nga. Paris? Oo, Paris. Makakagutom magpidikap. Kanin, may libre pa nga kanin dyan. oo. Damihan mo lang, madami yung sabaw. Dadamihan yung sagmaw. Oo, damihan mo lang. Kanin. Kanin. Ano to, pakdol? Pakdol to. Oo. Paano ginawa ka pistika ng sabaw? Buti lang yung binigay mo. Pistika. Oh, sorry. Puripot ka na ngayon, diwata. Hindi, punin mo lang yung sabaw, punin mo lang. Laga na yan, laga. Oo. Anuhin ko na lang yung babalik ko na lang yung makaong. Oo. Doon na lang ako kakain, ha? Oo. Yung bayad mamaya na lang. Oo. Ay, naku.